Welcome back to my YouTube channel. Please like and share my video, and thank you to all my subscribers, and please click the red button subscribe below my video. Thank you so much. Hello friendship! I'm here again in my kitchen. So, ang gagawin ko ngayon ay magluluto ng pork roast crispy. So, ang unang gagawin ko ay magpapakulo ako ng tubig. Tapos lalagyan ko ng mga ingredients. So, crush muna natin yung ating garlic. Ayan. Crush natin. Tapos, lagay na natin dito sa kumukulong tubig. Ayan. Lagyan natin ng konting peppercorn. Then, yung ating laurel. Ayan. Tapos, lalagyan din natin ng salt. Ayan. Tapos, ihuhulog na yung ating pork. Ito yung ating pork. Ayan. So, lalagay natin dito. Dahan-dahan. Ayan. Pakulaan natin ng 2 oras. So, tatakpan muna natin para maluto lumambot yung ating karne. Check natin friendship kung pwede nang hanguin. Ayan, luto na. Luto na yung ating meat. Ayan. So, hahanguin natin. Ilalagay ko na dun sa pan, aluminum pan, para madry. At mamaya, iro-roast natin sa oven. So, ang susunod natin gagawin, friendship, ay eto. Bubutasan natin. Ayan. Yung lahat ng parte ng taba ay bubutasan natin para kapag in-roast natin sa oven ay magiging crispy at saka crunchy. Habang binubutas ko ay lumalabas yung kanyang mantika. Ayan. Kasi iba yung litsong kawali dadaan sa mantika. Kaya ako naman, iba naman ang aking gagawin para hindi na dumaan sa mantika. Ayan, lumalabas na yung mantika niya. So, ganyan lang. Make sure na pantay yung pagkakabutas. Ayan.
Siguro naman marami ng butas yan. Ayan. So hayaan muna natin na mag-dry para sa ganon ay maganda yung luto niya mamaya. So luwaran ko muna na ganyan at idadry ko muna. Pagkatapos ilalagay ko sa ref ng mga 30 minutes. Bake ko ng 350 degrees in the oven. So 45 minutes ang timer. So ito siya. Ayan. Check natin. Ngayon, nag-uumpisa na siya na maluto. Check natin, friendship. Anong lagay? Ito na siya. Ayan. Mamaya, ilalagay ko na sa broil. Ito na, friendship. Kaya lang, ilalagay ko sa broil ngayon. Setting natin. So, iseset ko yung ating oven ng broil. So, ito. Ayan. Para maluto siya. Ayan, kaganda na oh. Ayan, nailagay na sa broil. So, ang setting ay ayan, broil. Ayan, friendship, bubuksan-buksan natin para check natin yung ating niluluto. So, ito na, friendship, yung ating roast pork. Masisira ako. Okay na, Ken! Pwede na sigurong magalit yun ng malit na pig. Crispy.